Hi there! Hello! Good morning! Today is February 18. There's a blizzard warning. So, I'm taking my day off, my 2-day off today. Just for a recharge button to start the week. For next week, to start the production. So, yeah, I just took my vacation for 2 days. Today, and the other day, and tomorrow. Hi! Oh, see? It's snowing. It's minus what? Minus 20. Now, I stop. So I better go to the bakery. There's a Filipino bakery there. So maybe we need to get some what? We need to get some hot pandesal. What is this one? Hot pandesal. So let's go. Let's go. Oh my. That must be crazy going out. Oh. It's crazy and it's cold. It's minus 20. Yeah. And there's the bakery. There's a blizzard warning today. That's why. That's why it's like this. So I have to go there. Yeah. Maybe. What is in here? It's really cold. Really cold. Looking for a pandesal. Let's go to a pandesal store. It's cold. Oh my, your Snow Sis is here. It's minus 20. Hi. Yeah. What's this? I need to bring some. I need palabok. Palabok. There's the lot pandesal. And I need some of this chara. And what else? I need Spanish bread. Copia, ube, baboy. And I want some pandesal. I think I need this. Pandesal. Tita? Oh my. Oh, there's a lot. There's also mani. So, there's mani. Hindi ko mamimiss ang mga Filipino food. Kanin. Ano ba to? Ube. Sinukmani. And ano to? Puto. Ano to? Oh, Tito, I'm vlogging. Say hello. Bibingka yata yan. Bibingka po. Oh, oy, nagkamali pa ako. Bibingka. Hindi pala puto. Bibingka. And this is the puto. Puto. Ayan, masarap dito. Maraming choice. Ay, pansit. Pansit bihon. Meron din silang kambing. Ayan, kompleto. Pinapaitan na kambing. Ayan, madami sila. And meron din cake. Braso de Mercedes. Ano kayang bibiling ko? Siopaw. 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 So everything nandito na. Ay kopyang baboy. Hindi naman kopyang baboy. Favorite ko to. Kopyang sibuyas. Namuti ako. Sobrang lamig. Ano pa bang bibiling ko? Do I want merengue?
with sugar. Kaso, ay, tita, I'm vlogging. Ayan, ang bibiling ko po ay labok, atsara, pandesal. 25. O, sige po, i-ano ko. Opo. O, dito, kas. O, up to top. Ayan. And, regular customer ng ang lamig sa labas. Eh? Ano po? Nahangin. Malagay na lang ako sa plastic. Oy, sorry. Kayo naman ang susunod. Kayo next. Ayan. Buti walang tao. Pag-vlog ako sa bakery ni ate. Ayan. Ayan ang Pinoy bakery dito sa Winnipeg. Ang Cuevas. Cuevas Sa Pilipinas ba yan? Sa Pilipinas po. Papadala ko. Hello there. Hi. Hello po sa mga Kumusta kayo lahat sa Maynila? sa Pilipinas. Sa Pilipinas. Saan po kayo sa Pilipinas? Bautista, Pangasinan. Pangasinan. Hi sa mga taga Pangasinan. Yes. Ikaw, Ito ang sikat na bakery dito. Ikaw, ano? Taga saan? Kalamba po. Kalamba, Laguna. Tawa ko Pampanga. Okay. Thank you. Thank you. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Hello, te. Hello po. Say hello sa mga taga-Pilipinas. Hi, taga Pilipinas. Ito buhay namin dito. Tindera ng mga pansit-pansit. Kompleto sila dito. Kompleto po. Saan po kayo sa Pilipinas? Kainta po. Manila. Ay, mga pamangkin ko dyan sa Kainta. Ito si Tita Aida, oh. Tindera na sa Cuevas Bakery. Oh, yes. Big time. Yeah, big time, big time. Angelica's Food House. Oh, yes. Angelica. Ito yung mga ko, Che. Ito yung mga food house. Ay, sorry po. Ito yung mga food house O, niya. sige, dali. Oh. Ang kuya ko. Oh, Ay, kuya. kuya, ano po? Kuya Rodi Briones sa Kainta. Okay. Ayan po yung mga tinda niya. Cheche. I'm here. Ayan. Mga apo kong mga pogi, narito ako. Oh, yes. Oh, Yan, nandito po. si Canadian food. Ayan po yung mga Canadian food niya. Ayan, nandito kami sa Angelica's Food House, sa Cuevas Bakery. Mga kambing. Kambing! Naku, Ayan po special yung namin specialty ng nila, kambing. kambing. Ay, salamat. Sana makita ko ng mga apo ko. Oh, yes po, yes. Kasi gustong-gusto may na vlogging nila. po. May Gusto vlogging. na nila kasi makita. Yes. 3 years na ako hindi mo uwi. Oh. Sige. Hi, Rai! Okay. Ayan Hi, po. Rai, Rai! Hi, everybody there. Mga pamangkin ko, apo ko. Oh, ayan po. Oh, see. Ayan sila. Hi, dito. Rui! Oh, shout out po sa Love inyong you, lahat. Rui. Ito yung Hi! Snow Sis nyo. Oh. Ay, mga Ngayon apo po ay ko kay Jessa. araw ngayon ng Friday. Friday. Hi, Dandan! Ayan. Opo. Hi, Dandan! Oh, yes. Ayan. Okay. Ayan sila dito sa bakery sa Cuevas. Ay, yung beauty queen namin na nag-iisa. Sino po yun? Mga apo ko yun. Ah. Nag-iisa, puro lalaki. Ayan. Ano nga po pangalan nila? Hi, Lance! I'm here. Mamita Aida, I'm here. Mamita Aida. Oh, yan. Thank you Mamita po. San Juan, Aida San Juan. Hanggang sa susunod, hanggang sa muli. Ito Okay. yung inyong Snow See you Sis. soon. Yeah, iba-vlog natin yan lahat. See you soon, Shout mga out sa inyo apo. lahat. Wow, uwi kayo ng Pilipinas? Marami akong pasalubong sa inyo. Wow! Big time. Okay. Okay, thank you po. Thank you. Thank you. Okay. Salamat. Sige, vlog po ha. Oh, ipa-vlog ko lagi. Lagi ako pupunta dito. Para Ipa-vlog ko makita lagi. ako ng mga apo ko. Okay, thank you. Bye-bye. Okay, thank you. Taga dito lang ako sa tapat. Taga dito lang po ako sa tapat. Ay, oh, ayan. Galing tayo dyan sa bakery nila. Alam naman tayo, regular client. And, tatawid tayo ng kalsada. Yes. O, diba? Ayan ang buhay Canada. Sobrang snow. Snow. Nandito na pala yung pinamili ko. Baka nawala kasi bigla akong sobrang lakas ng hangin. Hindi ko na matandaan kung ako ay
is your Snow Sis. Sa kahanginan, it's only 10 o'clock in the morning. Sobrang hangin. See you all guys again. Until next. Bye-bye.